guys, kakatapos ko lang sa ano ko. Ang tawag doon. Luto ko. Talaga alam guys, Diyos ko baka pakalit. Hindi ko talaga alam kasi nasira yung ano ko, yung rice cooker ko few weeks ago. Ewan ko anong nangyari. Hindi pala yung ano, yung wire, yung ano niya, saksakan niya na ano sa tubig, kaya ayun nasira. And then at that time kasi, nung mag-order ako, wala masyadong delivery because of that, what happened, because of the pandemic. Kaya natuto akong magluto dyan, sa ano, sa cooker. And then, ewan ko, hindi ko na naisip bumili ng rice cooker. Makabili na, Diyos ko. Kasi minsan ano, yung pag-init ng ano. Ayan. So, yan guys. Galing na ako work. Medyo ano, haggard yung face. Haggard. Kaya ayun. Yan ang ano ko. So, I finished already cooking my pork chops. Yan. I got 3. I know 3, but hindi ko naman yun maubos. And then, I got this dried scad. Hindi ko alam kung ano siya. Hindi naman siya anong tawag doon? Dried fish. Ano lang siya? Dried scad. Ewan ko baka siguro parang ano, anong tawag doon? Parang, ano siya, smoke or something. Bilag ng araw lang. Pero hindi naman siya maalat. Tama lang. So, ayan guys. I'm just waiting for my rice to cook because it's my cheat day today because it's my day off. Kaya magra-rice ako. Ayan, it's boiling na. Ayan guys, kawawa naman ako walang rice cooker. Sino naman mag-donate dyan? Charat. Wala akong rice cooker guys. Sa cooker na lang ako ano. Ayan. Marunong na ako. At first, nasunog siya. Hindi ako kaya ayan. So that's it guys. I'll see you in a bit kasi... I'll see you in a bit. Kasi mag-ano pa ako. Freshen up, maligo, and then magkain. And then I'll do my breakfast. Yeah, that's my breakfast, guys. Heavy breakfast. Brunch na actually. Breakfast and brunch. It's actually 9:35 here in England. So, kakain ako muna before maligo. Yan ang gawin ko. Pero hindi pa kasi na yung ano ko. Luto yung rice ko. Boiling. O, diba, alam ko na magluto sa cooker. Hindi na nasunog. Ayan, guys. Hi, guys! Ayan na. Galing ako work na kakarating ko lang. Medyo na-late ako sa pagdating kasi nagpunta ako sa town. Nabili ako ng this one. Pomelo? Is this pomelo? Yan, nagbili ako ng pomelo. Ayan, kakainin ko yan mamaya. And then, I got this one. This is my favorite really. And then, I got this broccoli. And then this one, Chinese cabbage or something. Para like sa mga mukbang ng mga about samyupsal. Yan. Ito siya. Yan ang favorite ko. And then, that's it guys. My fridge is really messy, so I need to cook that one. Ano pa? Galing lang ako work guys. Hindi pa ako nakapag-hilamos, hindi pa ako nakapag-change. Mamaya mag-ano ako. Nintay ko lang yung yung rice ko. Para ayan na siya. Ayan, nag-ano na siya. Ayan guys, medyo na siya. Ayan. Nag-ano na siya. So, I have to lower the, wala kulang tubig.
Parang kulang tubig. Tama sa yan, iwan ko na yan. Tapos, antayin ko lang. Yan, messy yung kitchen, guys. So, pasensyahan mo na. At ito, ayan, ito yung niluto ko kanina. Pork chop. Giano ko siya sa tubig. At saka, giano ko na, gisok ko na yan siya sa tubig. With pepper, salt, and a little bit of seasoning. Kaya para siya, yung pagprito nyo, hindi siya dry at saka siya malambot. And then I got this dried scad as well. I like it. Hindi siya dried fish or dried scad. Lang siya, dry lang siya na scad. Ewan ko parang smoke galunggong, ganon. Binili namin sa Asian. So, that's it guys. Medyo ayan. Yan yung kitchen ko. It's my kitchen, my fridge. Yan. Yung bintana ko kaya medyo against the light tayo. Ayan. Yan, madumi ng kitchen ko. Against the light tayo guys. So, antayin na lang natin maluto yung ko. Ayan. Okay. So, it's my night off today guys. So, wala akong ibang gawin. I have to support one of my friend. My grandro siya ngayon. So, isusupport ko siya. So, hindi ako magla-live streaming. Sa pagkabukas na ako mag-live streaming. I'm so hungry, guys. This is my cheat day. Kasi day off ko. I'm planning really na pag day off ako, mag-cheat day talaga ako. I'm going to eat rice. A lot of rice. Because it's been how many days? Like 6 days already. I haven't any rice at all. I have not eaten any rice at all. So, yan. So, I can't wait. Tapos, sa suka with suka, tuyo, a little bit of sugar in it or brown sugar in it. And then, lagyan natin ng onions and garlic. Yun ang gusto ko sa sausawan, guys. Medyo matamis-tamis konti. Kaya ito. See you guys! I can't wait to eat. Gutom na talaga ako din. After eating, maligo na ako. Basa pa yung buhok ko, guys, from night. Kasi mostly pag sa night, maligo talaga ako before going to work. And then, i-brush up ko siya para hindi magulo sa work. Kaya naka-tie talaga yung buhok ko sa work. See you guys!